Usa ka may gabi sa atong mga pinalanggang mga angkol o mga ante. Tuguti ko ninyo nga mga yon nasab kog katahuran ninyo niining mga orasaha nga ikaw karon nagtikaw-tikaw pa. Unang-una, gusto ko muna kitang kamustahin ngayon. Angkol! Kamusta naman ang iyong lagay nga gabi tay? Siyempre, kumusta naman angkol ang iyong mga utang? Utang ha? Pera? Utang kabubuton? Ikaw ba yung inuutangan? O ikaw yung umuutang? Duha lang ka klase ang mga kagwang nga anaa diri. Ang nagpapautang at ang nangutang. Alam mo mga angkol ug mga ante, dapat kasi alam mo kung sino sa dalawa ang hindi ulyanin. Kumbaga yung mga hindi makakalimutin. Kol ha, ibutang sa bagol-bagol na ang mga nagpautang ay mas magagaling na memorya kumpara sa mga nangutang. Siyempre, kung ikaw ay nagpapautang, malamang may listahan ka. O kahit papano ay may nakalagay dyan sa reminder ng cellphone mo na si Talpulano kaya si Talpulana ay nangutang sa'yo. Diba? Pait man po nga kung maningil ka, ang may tabo sa imuha, ikaw ang way klarong suspek. Dapat kasi alam mo na, ang pangungutang at kasinungalingan ay madalas magkasama. Mura na sila mga partners in crime, mga angkol. Ang pangungutang at ang kasinungalingan ay magkasama. Para di kabalibad ang kagwang kung imong singlon. Kay kung mubalibad siya, ay lusion, migyo nato ng kigol. Tandaan mga angkol o mga ante, napakadali magpautang. Pero napakahirap maningil. Alam mo mga angkol o mga ante, noon siguro no, mas madaling mangutang. Ngayon, simba ko. Diba? Magandang gabi po sa ating lahat. Magandang gabi mga angkol. Ayan ang pinag-uusapan natin ngayon. Ang utang. Ayan. May iba't ibang mga utang, no? Yung utang kabubuton, yung ibig kong sabihin, mga serbisyo yung inuutangan mo. Yung utang na pera. Ayun. At yun nga, ang kasabihan dyan kapag tungkol sa utang ay ang hindi marunong lumingon sa pinag-utangan ay hindi na makakaulit kailanman. Totoo naman yan, no? Alam mo dati, no? Noon, no? Naalala ko lang sa probinsya. Siguro mas madali lang yung mangutang, di ba? Oo, naalala ko yan. Mare, pwede bang mangutang na kay nga tuition, kailangan ng tuition para sa aking mga anak. Siyempre, yung kumare niya, yung mister ng kumare, nagtatrabaho sa Saudi. Matik yun kasi maawain eh. Dati kasi, kumbaga, matagal ng, hindi naman kamag-anak, matagal ng kapitbahay. Minsan nga, namamaryente. Oy, kamag-anak kita, pwede bang umutang? Ganon yun eh. Wala problema. Yan, utang kagad, no? Papautang yan. Magkano? 1,000, 7,000. Oo. Pero wala pa yung wala pa yung doubt-doubt, no? Ngayon kasi pag nangungutang ka, pag hindi ka na binabayaran, pinopost ka na sa social media. Pambihira naman, no? Ikaw na mag-headline diya nga, ikaw palautang kang dako. Diba? O siguro sa noon din, no? Ang nangungutang siguro marabag mapailubon ba? Kumbaga, halimbawa, nangutang sa'yo, hindi naman masyadong kalakihan kasi mga iniutang dati. Pag umuutang siguro sa tindahan, yan.
Pag umuutang siguro, utang ng bulad at saka ginamos. Magkano ang baso? 5 piso. Tapos tinapay na balig 5. Ano pa yung binibili sa tindahan? Yung bitsin. Yung pangluto, yung sibuyas, bombay, kamatis, ahos. 'Di ba? Mura lang, no? Ngayon kakaiba na yung utang, 'di ba? Maabot ng 10,000. Pambihira naman. Ganun yan noon at saka ngayon. Pero ngayon magkano? Laki-laki, no? Ayan, syempre, good evening ang mga nakakasama natin. Ang mga driver po. Ayan, syempre, lagi yan. Mga taxi driver, grab driver, good evening. Lalamove driver. Andiyan yung mga security guard na laging nakatutok po sa atin dito. Marami pong salamat. At yung mga nasa bahay din pala, no? Hello din po sa inyo. Mga OFW din na nanonood sa atin sa ating social media. At syempre, mamaya din, no? Sa ating Facebook Live, mamimigay po ako ng concert tickets para sa mga gustong manood ng concert ng A1. Nindutada. Ngigas tutoy ba to? Abangan niyo po yan. For the meantime, mamigay muna ako ng 500 pesos para sa ating fan scan. Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. The Super Scan for Super Fan. Okay, eto na po ang ating katanungan, mga angkol. Ano ang, para sa'yo, Kabisyo, ano ang pinakamalit na isda sa karagatan? Ay ang dwarf pygmy goby. Ito din ay ang ipinangalan sa anong bansa kung saan ito ay madalas na nakikita. Anong bansa po ito na nasa Southeast Asia? Letter A, Brunei. Letter B, Cambodia. Letter C, Thailand. Letter D, Philippines. Ayan po, kung nanonood kayo sa ating social media, nandiyan po yung ating QR code. I-scan nyo lang po. At who knows, ikaw ang mananalo ng 500 pesos. Ayan, sa mga kabisyo po natin na nakatutok, maya-maya, no, mga alas 10 pasado, bago mag 10:30, ang ating FB Live sa Love Radio 90.7 at mamigay tayo ng tickets sa Love Radio A1. Fan Scan. Fan Scan! Fan Scan! Ayan, at syempre, tuloy-tuloy po ang tugtugan natin. Kasama niyo pa rin si Totoy Bato hanggang alas 12 ng madaling araw.